Ganyan ang tunog niya pag walang silencer. Try natin itong DIY silencer natin ito. Maiksi lang talaga to, talagang DIY lang. Ganyan ang itsura niyan pag may silencer. Tapos tingnan natin na yung sound check niya. Mga ka-DIY, welcome back ulit sa aking channel, Ariel Vlog DIY. Ngayong araw ay nag-DIY ako ng silencer ng sa tambutso ng Suzuki Explorer. Ganito siya. DIY ko lang ito. Ito kasi dati niyang silencer. Wala na, manipis na sa kakalawangin na. Kaya lang yung ginawa ko, experiment, maiksi lang yung ginawa ko. Ang ginamit ko pala dito na bakal, itong itong malaking ito, ang ginamit ko ito, D1 na GI pipe. Yung manipis lang para mas malaki yung butas. Yung manipis lang ang ginamit ko. Tapos ito naman, ito, 1/2 lang na manipis din yung ginamit ko na tubo. Pangit kasi pag makapal. Kaya lang, ano lang talaga to, DIY lang, pinaiksi ko lang siya compare dun sa dati. Kasi experiment lang to, DIY lang talaga. Tapos binutasan ko lang dito rin. May butas yan dyan. Mabili lang kayo ng bolt sa kanat na utso para pag-lock dun sa motor. Pakita ko sa inyo kung ano yung tunog ng DIY na silencer ng tambutso na Suzuki Explorer para dun sa motor. Wala pa siyang silencer, ikakabit pa lang natin dito. Papakirinig ko lang sa inyo yung tunog. Ganyan ang tunog niya pag walang silencer. Try natin itong DIY silencer natin ito. Maiksi lang talaga to, talagang DIY lang. Ito yung sabi kong paglalagyan ng bolt sa kanat dito. Utso ang sukat nito. Tatapat nyo lang tong butas dito sa Madapat ang kapag dyan. Napahaba. Yan ang Ako na ganito. It's a case. Case ba yan? may sana all, daming kachat. Try natin. May kabit pa video Ganyan ang itsura niyan pag may silencer. Tapos tingnan natin na yung sound check niya. Sige. Sound check. Testing eh.